So, yun guys, first time kasi nating sumali sa endurance challenge. So, sumali tayo sa Lakbay Pangasinan version 2 endurance challenge na gaganapin this November 26 to 27. So, siguro kung pinapanood nyo to, either yung date ng endurance ko i-upload to or after na ng endurance. So, in this video, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga kailangan nyong bilhin para makasali kayo sa endurance. Kung ano yung mga gears na kakailanganin nyo. Okay? So, tara na. Okay, so syempre, magsisimula tayo sa ulo. Okay, ulo pababa. So, una, syempre kailangan nyo ng helmet. Full face helmet dapat, hindi pwede yung half face. For safety nyo rin yun kasi guys. So, bali ito na yung gamit kong helmet. Matagal na, mag-isang taon na. Yan, si Spider Apex. Yan. So, kung solo man kayo, duo, or marami kayo kung team, kailangan nyo rin ng ganito. Yan, yan, kung solo kayo, mag-music kayo, di ba? Kailangan yung intercom. Pwede nyong yan. Pwede kayong mag-play ng music dyan, no? So, ayan. Yan. Helmet. Full face helmet with intercom. Tapos, sa katawan naman tayo, no? Ayan. Kailangan nyo rin ng, ito mga basic lang na kailangan, guys. Ito, kailangan nyo rin ng, ano bang tawag dito? Basta yan, yung pang protekta sa katawan. Hanggang ano na to, hanggang dito sa braso. Ayan, kailangan nyo rin yan. Importante yan kasi di natin alam kung madidisgrasya tayo, di ba? Pero wag naman sana. Ayan, just for safety lang guys. Ang bili ko nito ang bili ko nito is around 500 plus. Nakalimutan ko na, ilalagay ko na lang dito sa screen. Ayan. So, kukompute din natin magkano lahat ito. Kailangan nyo rin ng kailangan nyo rin ng gloves. Hindi pwede yung may hati dito. Hindi pwede. Dapat yung matatakpan yung buong kamay. Ayan. Kailangan nyo rin yan. Mura lang to guys. Ang bili ko lang ata dito 60 pesos. Ayan. Ito binili ko to sa Lazada. Itong para sa katawan. Tsaka ito rin. Para sa chest, sa back. Ayan, mga yan. Tsaka ito sa Lazada rin. Tapos, ito rin. Nabili ko rin sa Lazada. Bali, magkano bang bili ko dito? Basta mura lang to. Ipopost ko na lang sa screen. Tapos, ito pala yung ito pala yung sa helmet guys. Itong Forest Intercom. Nabili ko siya ng 922 kasama na yung shipping guys. Ito sa Shopee ko siya nabili, no? Yung helmet matagal na yan, 2,000 plus lang yung bili ko dyan. Nag-sale sa tapos ito na yung syempre dapat nakapantalon kayo or basta nakapants kayo, tapos ilalagay nyo to para sa tuhod, knee. Yan, knee protector, knee shin guards. Yan, knee shin. Yan. Bali, lang to guys. Hindi to branded. Yung mga ordinary lang to. Tapos, sa sapatos naman, yan, kailangan naka-boots. Boots ka, no? Ganyan. Bawal yung sneakers na yung basta dapat yung high cut siya or mid cut, yung ganyan. Bawal yung pang jogging or yung pang forma. Yan. So, sa motor naman, wait, pakita ko sa inyo. Sa motor naman guys, syempre hindi dapat mawawala yung phone holder. Yan, kasi syempre para hindi kayo mawala. Kung ako lang ayoko sanang lagyan kaso baka mawala kasi kami. Baka hindi pa namin matapos. So syempre para naman sayang din yung di ba? Dapat matapos natin. So, yun lang naman guys. May nakalimutan ba ako? So, bali, ito lahat yan. Ito lahat. Plus yung helmet doon. Yan. So, bali, magkano bang nagastos ko? Kung may mga tanong kayo, comment lang kayo guys. Kung pinapanood nyo to,
follow nyo na rin ako sa Facebook kasi nag-update ako dun kung ano yung mga ginagawa ko. Ano. So, yun. Salamat sa panonood guys. Sana may natutunan kayo. May mga nagbabalak na sumali sa endurance. Ito yung mga kailangan nyo guys. Hindi naman siya masyadong mahal. Hindi, joke lang. 500. Ano, kung pati yung helmet, gagastos kayo ng mga 5K. Kung wala talaga kayong gears. Mga 5K, pwede na yun. Yan. So, yun. Maraming salamat sa panonood guys. Please support nyo yung channel natin. Like, share, and subscribe guys. Para updated kayo sa mga updates natin. Siguro ipopost ko na rin dito kung ano yung mga nangyari sa endurance. So, abangan nyo guys. Ayan. So, salamat sa panonood. See you. Ride safe guys. Bye-bye. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.